Naniniwala ba kayo sa kasabihan na kung sinong nagtanim ang siyang aani? Mabuting araw, Karene, at maging sa mga taga-subaybay ng channel. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Rogelio. 55 taon na at naninirahan ngayon sa probinsya ng Pangasinan sa lugar ng aking asawa. Mayroon na po akong 4 na anak, 2 babae at 2 lalaki na ngayon ay nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral. Nasa mabuting kalagayan po kami ngayon, Karene, at sana'y nasa mabuting kalagayan din kayo, pati na rin ang mga taga-subaybay ng channel na ang Mandalakbay. Bago ang lahat, ay nais ko ring magpasalamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon upang magbahagi ng kwento hango sa tunay kong karanasan. Sana'y magustuhan ninyo at tapusin ang pakikinig hanggang sa matapos. Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ay naganap noong taong 1971. 14 anyos pa lang ako noon sa probinsya ng Samar. Tubong probinsya ng Samar si Papa, na tawagin niyo na lamang din sa pangalang Lito. Habang tubong Bicol naman si Mama, na itago niyo na rin sa pangalang Carmela. 3 lamang kaming magkapatid at ako ang pangalawa. Yung panganay ay nagngangalang Lester at ang bunso naman ay Tricia. Si Papa ay nagtatrabaho bilang construction worker sa Maynila. Pinapadala naman kami nito ng pera kada linggo. Hindi rin ito gaanong kalakihan dahil maliit lamang kasi ang sahod ng isang construction boy. Tinitipid naman yon ni Mama upang maikasya sa mga kailangang bilhin sa bahay at saka maipang-aral pa namin upang maabot pa ito sa susunod na linggo. Pawang high school pa kaming nag-aaral ng mga kapatid ko. Si Kuya Lester na 3rd year high school, ako naman ay 2nd year high school at si Tricia naman ay 1st year high school. Medyo sikat kami sa aming paaralan pagdating sa graduation. Hindi lamang kasi sa pagyayabang, pero parati kami sa honor roll list. Minsan pa'y top 1 pa sa klase. Kaya kahit ganoon na lamang ang estado ng aming buhay, ay malakas namang kumakayod ang aming mga magulang para lamang matustusan kami. Ginawa nila kaming motibasyon para lubusang magsakripisyo at doblehin pa ang pagkayod. Lingid sa amin ang kahirapan, kaya kahit malayo-layo ang paaralan, ay tinis namin yung lakarin upang makapag-aral lamang kami. Gumigising kami ng maaga upang makapaghanda, katulad lamang sa pagluluto at maligo, nang sa gayon ay pagsikat ng araw ay makapagsimula na kaming maglakad. Mahigit 1 oras pa naman din ang itatagal bago kami makarating sa paaralan. Ayaw din naming malate dahil may penalty. Si Mama rin ay nagtitinda ng mga ulam, kaya minsan ay napapadpad siya roon sa eskwelahan namin para magtinda. Marami naman ang mga bumibili sa kanyang luto, lalo na sa pananghalian. Walang tigil sa pagbabanat ng buto ang aming mga magulang. Makaahon lamang kami sa kahirapan at mabuhay lamang kami. Pinasok na nila ang lahat ng bagay, makapagbigay lamang ng sapat na pera. Hanggang sa isang araw, habang nagbabasa ng dyaryo, nakita ni Mama na nanalo ang kanilang ticket sa sweepstakes. Laking tuwa ni Mama noon, halos hindi makapaniwala sa nangyari. Bigla na lamang kaming naging milyonaryo sa isang iglap. Bakas pa nga nun sa mukha ni Mama ang kaginhawaan na tila ba'y nakalaya mula sa isang pagkagapos
at tumalon-talon pa nga siya sa tuwa. Makalipas ang ilang araw, umuwi si Papa ng probinsya. Nagulat pa nga kami dahil hindi man lang ito nagpadala ng mensahe. Sabi pa ni Papa ay napadali ang kanyang pag-uwi para bumili ng 1 ektaryang lupa malapit doon. Nabalitaan niya kasing ibinibenta ito. Nagkakahalaga naman ang lupa ng 100,000 at nagpatayo rin kami ng isang malaking bahay sa binili naming lupa. Noong mga panahong yun ay nakilala kami ng mga tao sa aming lugar dahil sa pagkapanalo ni Papa sa sweepstakes hanggang sa mapunta ito sa mga angkan ni Papa sa probinsya ng Samar. Ibinalita rin kasi ito sa telebisyon ang resulta nung araw na yun. Hindi tumawag si Papa o nagmensahe sa kanila sa pagkapanalo niya ng sweepstakes. Nililihim lamang niya sa amin pero hindi akalain ni Papa na kumalat na pala sa kung saang lupalop dahil sa pagtawag ng kanyang kapatid sa Samar. "Lito, balato naman dyan oh! Balita namin, natsambahan mo yung jackpot sa sweepstakes!" Wika ng kapatid ni Papa sa kabilang linya na itago niyo na rin sa pangalang Fredo. "Ay, salamat sa Diyos, Fredo. Nasolusyonan na yung problema namin. Nakabili kami ng 1 ektaryang lupa, saka nakapagpatayo kami ng sariling bahay." "Buti na lang, kuya. Ipinundar niyo sa mga mahalagang bagay. Siya nga pala, kailan ba kayo pupunta rito? Mahina na si Mama at baka hindi na siya magtagal pa." "Baka sa makalawa, Fredo. Luluwas kami dyan ng pamilya ko. May kailangan lang kong ayusin dito bago kami pumunta dyan." 4 na magkakapatid sina Papa. Yung 2 niyang kapatid ay nandoon sa abroad at yung isa niyang kapatid na si Tito Fredo ay yun ang nag-aalaga kay Lola doon. Ibinaba na rin ni Papa ang telepono matapos silang mag-usap ni Tito Fredo. Kailangan na kasi naming pumunta roon sa lalong madaling panahon dahil nangihina na si Lola na baka hindi na namin ito maabutan pa. Wala ring ibang bukang bibig si Lola kundi ang pangalan ni Papa dahil mahigit 1 dekada na kasi ang nakakaraan nang umalis doon si Papa para pumunta ng Maynila. Hindi na rin siya nakabalik doon. Makalipas ang 1 araw, ay napagpasyahan naming umuwi ng Samar. Sakto rin dahil katatapos lang naming mag-exam sa 4th quarter. Kumbaga, bakasyon na namin noon. Saka nais ko ring mapuntahan ang kinagisnang lugar ni Papa at makilala ang mga kamag-anak niya doon. Sa katunayan nga, noong una ko pa ito hinihintay at inaasam ang pagkakataon nito. Pero dahil sa kakulangan sa pera ay hindi kami makapagbiyahe at hindi ako makapaniwala na totoo na ngayon. Binitbit ko na rin ang isang maleta na pinaglagyan ng damit namin saka nagtungo sa tapat ng kalsada. Marami-rami na rin gamit ang aming nadala na baka nga matagalan pa kami roon kasi nga parang bakasyon na namin yun ng aming pamilya. Ilang sandali pa'y dumaan na ang jeep na inupahan ni tatay. Mahigit 3 oras ang biyahe namin papuntang pier. Bagamat lubak-lubak pa kasi ang daan noong una mga kalakbay at malayo-layo rin ang pier sa amin. Nakarating na kami sa pier sa oras na 1:00 ng hapon at lalarga ang barko sa oras na 3:00 pa ng hapon. Kaya nilibot muna kami ni Papa sa mga bilihin doon. Bumili kami ng sorbetes at kung ano-anong tinuhog doon. Kagaya lamang ng mga kwek-kwek, kikiam at fishball. Laking tuwa ko noong mga panahong yun dahil simula dati hindi pa kami nagkakasama sa mga ganoong gawain. Kumbaga, unang beses din namin yun nakasama si Papa. Pero ngayon ay nagawa na namin
na magkakasama. Matapos yun, ay kailangan na naming sumakay sa barko. Dinala ko na rin ang mga tira-tirang pagkain kanina na binili namin at baka gutumin ako mamaya. Bandang alas 5 ng umaga kinabukasan nang makarating kami sa pier ng Samar. Pumara kaagad si Papa ng jeep na ang biyahe ay papunta sa kanilang lugar. Nagsiksikan pa nga kami dahil sa dami ng mga pasahero na sumakay, kasama pa ang mga dala naming mga gamit. Mahigit 2 oras pa nga ang ginugol namin bago kami nakarating sa baryo nila Papa na itago na rin natin sa pangalang Kalubyan. Hindi ko na rin babanggitin ang lugar mga kalakbay dahil malaki na ang ipinagbago nito ngayon. Uy! Kuya Lito! Nandiyan na pala kayo! Tara! Pasok tayo sa bahay! Tuwang-tuwang salubungin kami ni Tito Fredo nang makita kami sa daan. Nagmano naman kami ng mga kapatid ko sa kanya. Ito ba yung si Rogelio? Nako! Ang gwapong bata nito ah! Po? Di naman po, Tito. Pagbibiro pa ni Tito Fredo sa akin bago kami pumasok sa loob ng kanilang bahay. Nakita ko pa nga doon ang daming mga bata saka mga tao sa loob ng bahay ni Tito Fredo na hinihintay talaga ang aming pagdating. Hoy! Lito! May malaking hasyenda ka na raw, saka malaking bahay. Baka naman pwedeng pawisik kahit isang kahang beer lang. Saad pa ng isang lalaki na kung kikilatisin ay nasa 40 mahigit na ang edad nun. Humugot naman si Papa ng 100 piso sa kanyang pitaka saka ibinigay sa lalaki. Tinanong ko rin si Papa ukol sa mga taong nasa loob at ang sabi niya kamag-anak daw namin lahat yun. Sabi pa ni Papa na lahat ng mga bagay na nakikita namin malapit doon ay mga kamag-anak daw namin. Itinuro na rin sa amin ni Tito Fredo ang 2 kwartong pagtutulugan namin. Bale sa isang kwarto ay si Mama at Papa at sa kabila naman ay si Kuya Lester, Tricia at ako. Si Tricia na lamang ang pahihigain sa kama at sa sahig na lamang kami ni Kuya Lester na may banig naman. Habang si Tito Fredo naman at ang kanyang 2 anak ay doon sa itaas na bahagi. 2 palapag kasi ang bahay saka may 5 kwarto. Dumako na rin kami sa aming mga kwarto nang sa gayon ay makapagpahinga na. Dahil sa haba ba naman ng biyahe, sino ba naman ang hindi mapapagod? Kinahapunan nun ay nagtungo si Mama sa aming kwarto upang gisingin kami sa hapunan. Agad namang kaming 3 dumako sa hapag para kaming pumunta sa engranding reunion dahil sa dami namin. Oh, mga anak, pagkatapos yung kumain ha, sumama kayo sa akin sa kabilang bahay para puntahan na natin ang lola ninyo. Gising na daw, sabi ng Tito Fredo nyo. Tumango na lang kami sa sinabi ni Papa. Gusto na rin naming makita ng personal ang lola namin. Kaya pagkatapos namin kumain, ay pumunta na kami sa maliit na bahay na katabi ng bahay na kinaroroonan ni Tito Fredo. Labis ang tuwa ni Lola nang makita muli si Papa at makita niya rin kami. Kahit nangihina na ang lola namin, ay pinilit niya pa rin tumayo para yakapin lamang si Papa. Muli siyang nabuhayan dahilan na tila lumakas ang kanyang katawan. Kumustang pakiramdam mo, Nay? Tanong ni Papa kay Lola matapos nilang magyakapan. Lito, anak, nangihina na at napapagod na. Pero pipilitin kong maging malakas para makasama kayo ng matagal ng mga magaganda at gwapo kong mga apo. Mabuti naman pag ganon, Nay.
Pagkatapos ng mahabang kumustahan, lumabas na nga kami ng kwarto ni Lola para naman siya'y makapagpahinga. Nang makalabas na kami ng kwarto, ay sinalubong naman si Papa ng isa sa kanyang kamag-anak na itago niyo na rin sa pangalang Pasita. Pumasok na lamang ito nang malamang naroroon si Papa sa kwarto ni Lola. Kung kikilatisin ang kanyang kabuuan, ay natitiyak kong nasa 50 na mahigit ang kanyang edad. Lito, buti nakauwi ka. Pwede ba akong makahiram ng pera? Nasa ospital kasi ang anak ko. Kailangan ko ng malaking halaga. Manang Pasita ko pala. Pagkano naman ang kakailanganin mo? Ano lang sana? 100,000 piso. Baka pwede na yon. Nako, Manang Pasita, pasensya na. May pagkakimitin pa ako ng pera tsaka sobrang laki naman niyang kailangan mo. Hindi ako makakapagpahiram niyan sa'yo. Pasensya ka na. Napasimangot na lamang si Pasita nang marinig ang sinabi ni Papa. Ramdam sa kanyang pagtalikod ang pagkadismaya at inis dahil na rin sa nagsalubong niyang kilay na aming nasilayan. Inalok lamang siya ng 5,000 na ipapahiram ni Papa pero tumalikod na lamang ito ng bigla. Nasabi ni Papa na ang perang kanilang dala ay nakalaan para sa gastusin ni Lola kung sakaling may masamang mangyari rito. Dire-diretsyong umalis si Pasita nang walang lingon-likod na parang may binubulong-bulong. Makalipas ang ilang araw, ay nabalitaan na lang namin na namatay ang anak ni Pasita. Hindi na rin ito pinalamayan pa dahil wala ring pera, kaya diretsyo na lamang itong inilibing. Tanging si Tito Fredo lamang ang nandoon at mga kamag-anak nila Papa. At nang sumunod na araw, namatay si Lola na labis namang ikinalungkot at ikinagulat ni Papa at ng kanyang mga kapatid. Hindi na rin naabutan ng 2 kapatid ni Papa na nasa ibang bansa na papauwi sana. Nakakapagtaka lamang, mga kalakbay, dahil kamakailan lang ay tumatayo naman ito sa kaunti-unti nang lumalakas. Unti-unti na ring bumabalik si Lola sa dati, sabi ni Tito Fredo. Akala ko nga ay tuluyan na siyang gagaling at lalakas. Pero kinagabihan din ng araw na yon, masaya pa si Lolang nakikipagkwentuhan sa amin. At nakakagulat lang nung sumapit na ang umaga. Hindi na lamang ito nagising kahit anong gawin pa ni Papa. Pinaglamayan naman ito ng ilang araw bago ito inilibing. Pero kahit isang gabi ay hindi man lang nakiburol si Aling Pasita doon. Pagkatapos mailibing si Lola, ay napag-isip-isipan naming mamasyal sa mga magagandang tanawin doon at makalibot din sa lugar ng Samar. Mahigit 1 linggo na kasi ang nakakaraan ng ilibing ito. Ito kasi ang isa sa ipinunta namin, ang makapasyal sa lugar na kinalakhan ni Papa. Isinama na rin ni Papa si Tito Fredo at ang kanyang 2 anak na itago niyo na rin sa pangalang Eric at Daniel. Kumain kami sa isang restaurant na dinadagsaan ng maraming tao at kinuhanan din namin ng litrato ang aming mga sarili para magkaroon ng remembrance. Nung araw ding yun ay gumawa kami ng masasayang alaala doon. Nang pag-uwi namin ng bahay, ay nadatnan namin naglilinis si Aling Pasita sa bakuran nila. Madadaanan kasi ito bago makapunta ng bahay. Marahas itong tumitig sa amin habang nagwawalis at halatang may galit pa kay Papa dahil sa pagkamatay ng kanyang anak
dahil hindi pinahiram ni Papa ng pera. Ngunit sa halip na magalit din si Papa, ay ginantihan na lamang niya ito ng isang kaway at ngiti. Makalipas ang ilang araw, nang biglang manghina ang katawan ni Papa. Nangayayat na rin ang kanyang katawan sa hindi malamang dahilan. Ang sabi pa nga niya, wala naman daw siyang iniindang sakit o nararamdaman na kakaiba. Pero hindi lamang daw niya maintindihan na kung bakit hindi siya halos nakakatulog tuwing gabi dahil parang may mga bagay na bumabagabag sa kanya. Iniiwasan din naman niya ang pag-iinom ng kape at baka ngayon daw ang dahilan, pero ganun pa rin ang resulta. Kaya napag-isipan na lang namin na patingnan na lamang si Papa sa doktor. Ilang araw na rin kasi siyang hindi maayos makatulog dahil sa bumabagabag sa kanya. Labis na rin ang aming pag-aalala kung anong nangyayari kay Papa dahil sa sobrang bilis ng pagbagsak ng kanyang katawan at palaging wala na rin siya sa kanyang katauhan. Heto. Bilhin niyo lahat ng mga nireseta kong gamot sa butika, ha? Saad pa ng doktor na may insomnia daw si Papa, sanhi nang hindi siya makatulog. Subalit halos maubos na lamang ni Papa ang iniresetang mga gamot, pero ganun pa rin ang kanyang pakiramdam. Kaya nagpalit kami ng ospital at doktor. At baka hindi hiyang si Papa sa unang doktor na napuntahan namin. Pero ganun pa rin ang findings ng doktor, katulad sa mga naunang doktor na napuntahan namin. Halos naubos na rin ang aming dalang perang dala dahil sa pabalik-balik namin sa ospital. Makalipas ang ilang araw, ay doon na may iniindang sakit si Papa. Nahihirapan si Papa sa pag-ihi at napakadilaw pa nito. Namumutla na rin ang katawan ni Papa na para bang nilalabhan. Kaya sinubukan muli namin siyang patingnan sa isang pribadong hospital kahit medyo may kamahalan ang bayad doon. Normal lang naman ang ihi niya. Saka wala namang kaming nakitang problema sa kanya. Wika pa ng doktor sa amin. Nakapagtataka nga lang dahil sa kulay ng ihi ni Papa ay wala siyang sakit sa kidney. At bakit din nahihirapan si Papa sa pag-ihi? Pero baka ganun na nga. Itinuloy pa rin namin ang pagbili ng gamot para sa insomnia. Baka isa sa epekto ang pag-ihi ni Papa sa mga nabiling gamot para sa insomnia. Napagpasyahan na rin ni Mama na ibenta na lamang ang nabiling lupa sa Bicol kahit labag sa kalooban ni Papa. Para daw kasi yon sa amin na mga kapatid ko sa aming paglaki at sa panahong magbubukod na kami ng pamilya. Sabi pa nga ni Papa na hayaan na lang namin siyang mamatay sa kanyang sakit at huwag na lamang mag-abala pa sa kanya. Pero wala siyang magagawa dahil hangad namin ang kanyang kagalingan, kaya ginawa namin ang lahat para gumaling lang siya. Napamura pa nga ang pagbili ng lupa dahil sa walang buyer na naghahanap, kaya inalok na lang namin ito ng mura. Mabili lang. Makalipas ang ilang araw, ay parang isang bula lamang ang pera na bigla na lamang nawala ng hipan ng hangin, pero hindi pa rin gumagaling si Papa. Naguguluhan na rin si Mama noong mga panahon na yun kung saan hahanap ng pera. Kaya sumunod ulit na ibinenta ang natitirang lupa kung saan nakatirik ang bagong bahay namin. Pero makalipas lang ang halos isang buwan ay parang dinilaan lang ito ng panahon. Naubos agad. Carmela, Hipag, mas mabuting dalhin niyo na lamang si Kuya sa manggagamot. Baka nga hindi insomnia ang sakit ni Kuya Lito. Payo pa ni Tito Fredo kay Mama. Kaya sinamahan na rin kami ni Tito sa Karatig Bayan
para puntahan ang nasabing manggagamot. Hay nako iho, minumulto ko ata ng inay mo. Nais niyang sumunod ka sa kanya. Nakapaninindig na balahibo na tinuran ng manggagamot kay Papa. Naisip din namin na wala namang dahilan para kamuhian siya ni Lola at gawin yun ni Lola sa kanya. Sa katunayan nga ay maayos naman ang relasyon nila bago pumanaw si Lola. Aling Kuri, ano po maaari namin gawin? Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, magdasal kayo. Saka pakiusapan niyo ang kaluluwa ng kanyang bagong yumaong ina na itigil na lamang niya ang kanyang ginagawa para na rin sa kanyang mga apo. Matapos marinig yun, ay umuwi na nga kami ng bahay. Kaya nung sumapit na ang 6:00 ng gabi, ay ginawa nga namin ang sinabi ng manggagamot. Pinakiusapan namin si Lola na wag na lamang kunin si Papa at itigil na lamang ang pagpapahirap niya kay Papa. Nagsindi pa nga kami ng kandila, saka sabay-sabay lumuhod sa altar kung saan naroroon ang larawan ni Lola. Sabay-sabay rin naming tinawag ang kanyang pangalan habang hinahawakan ang kamay at pumikit. Matapos yun ay nagpahinga na kami sa aming kwarto. Si Kuya Lester ay doon na lamang natulog sa kwarto ni Mama at Papa para bantayan, habang ako naman at si Trisa ay sa aming dating kwarto. Nang tumungtong ang 3:00 ng umaga, ay nagising na lamang ako sa lakas ng pagsigaw ni Papa sa kabilang kwarto. Dagli naman akong napabangon, saka dumako roon. Ah! Lito! Anong nangyari sa'yo? Pa? Anong masakit? Saan? Saan banda? Yun na lamang ang narinig ko nang mabuksan ko ang pinto ng kwarto nila. Naiiyak na rin si Mama at naguguluhan sa sitwasyon ni Papa. Pati rin ako ay naguguluhan at nasasaktan din sa tuwing nakikita si Papang nahihirapan sa kanyang kondisyon. Minsan nga'y napapaisip ako sa kanyang sinabi na hayaan na lamang siyang mamatay dahil na rin sa aking mga nakita. Wala na rin kami halos pahinga dahil bawat oras at minuto ay binabantayan namin si Papa. Napatakbo rin doon si Tito Fredo dahil sa narinig niyang sigaw ni Papa. Abot kasi ito sa itaas na kwarto dahil sa lakas nito. Wala ring lubos nakakaalam sa totoong nangyayari kay Papa, maging ang aming tiyuhin. Bigla na lamang itong umiiyak at sumisigaw sa sakit at napahawak sa kanyang magkabilang tenga. Kaya kumuha ng flashlight si Tito Fredo para ilawan ang tenga ni Papa, pero wala namang nakikitang kakaiba doon. Makalipas ang ilang minuto, nagsilabasan na lamang bigla ang maraming ipis sa tenga ni Papa na siyang lamang ang aming ikinagulat at ikinagulantang. Mas lumakas pa ang sigaw ni Papa sa sakit kumpara noong una na siya naming ikinabahala. Pa! Kuya! Ano nangyari sa'yo? Bakit maraming ipis ang lumalabas sa tenga niya? Natataranta na naming wika nang makita si Papa sa kanyang sitwasyon. Hindi rin namin alam ang dapat naming gawin dahil hindi rin namin alam ang totoong nangyayari kay Papa. Pero hindi lamang yon dahil nasundan pa ito ng mas malala ng sumunod na araw. Dahil hindi lamang sa tenga ni Papa ang naging pintuan ng mga malalaking ipis, kundi pati na rin sa bunganga at sa ilong niya na nagdulot ng maraming dugo at sugat. Kinabukasan ay naisip naming patingnan siya sa albularyo at baka napaglaruan ng mga masasamang elemento. Ikinuwento na rin namin sa albularyo ang pagsisilabasan ng mga ipis sa parte ng kanyang katawan.
Nako, iho. Barang ang gumawa nito sa'yo. May nakaalitan ka ba o nakaaway? Nagulat kami sa turan ni Mang Butchok, ang albularyong nilapitan namin. Ang hindi lang namin maintindihan, napakabuti naman ni Papa para gawan ito ng ganong kasamang bagay. Saka wala rin kaming nakilala na nakaalitan ni Papa bukod lamang kay Aling Pasita. Pero hindi naman talaga totoong away yun dahil kagaya ng sinabi ko, napakabuti ni Papa. Mang Butchok, parang wala naman po kaming narinig na may kaalitan po ang asawa ko. Wika naman ni Mama sa albularyo. Ay, sige. Iha, huwag kayong mag-alala dahil pagagalingin ko ang iyong asawa at pagbabayarin ko ang mambabarang na gumawa sa kanya. Pinatira kami ni Mang Butchok ng ilang araw doon upang magamot si Papa. Kailangan kasi nitong bantayan ni Mang Butchok kung anong atake ang ginawa ng mambabarang kay Papa. Sabi kasi nito na kung anong ginagawa ng mambabarang kay Papa ay babalik sa kanya ang epekto kapag malalabanan yun ni Mang Butchok. Ang matandang ito ay marami nang napagaling na katulad din sa sakit ni Papa. Kaya natitiyak naming gagaling din sa kanya ang aming ama. Maraming oras at araw na nasaksihan ni Mang Butchok ang mga ipis na lumalabas sa parte ng katawan ni Papa. Ilang beses niya ring naririnig ang pamimilipit sa sakit ni Papa sa tuwing magsisimula ng lalabas ang mga ipis. Kaya doon ay may binigay siya kay Papa na isang pulseras na naglalaman ng mga papel, mga dasal at orasyon ng antingero para sa proteksyon mula sa mga mambabarang. At hindi lang yun, dahil nagtataglay din ito ng isang kapangyarihan. Babalik ang bangis ng barang sa kung sino mang mambabarang kay Papa. Kumbaga, babalik sa kanya ang epekto mula sa kanyang kapangyarihan. Ipinasuot yun ni Mang Butchok sa kanang kamay ni Papa. At simula nun, ay mahimbing nang nakatulog si Papa tuwing gabi. Hindi na rin nilabasan pa si Papa ng ipis sa parte ng kanyang katawan. Napag-alaman nga namin na epektibo nga ang ibinigay na pulseras ni Mang Butchok kay Papa. Naisip din namin na sana nung una pa lang ay dinala na lang namin si Papa kay Mang Butchok. Hindi na sana naibenta pa ang lupa at bahay. Hintayin nyo, mga ilang araw o linggo. Malalaman din ninyo kung sino ang bumarang sa inyong ama. Wika pa ni Mang Butchok sa amin. Unti-unti na ring bumabalik ang lakas ni Papa at maging ang kanyang kalusugan ay kitang-kita ang pagbabago. Nakikipag-usap na rin siya sa amin at tinatanong din namin siya ukol sa kanyang naramdaman. At ang sabi ay ayos ang kanyang kalusugan. Nagyaya na nga itong umuwi ng bahay dahil nakakahiya na sa bahay ni Mang Butchok. Ay, ano ka ba, Lito? Mas mabuting dito ka muna nang sa gayon maobserbahan ko yung kalagayan mo. Kahit ilang beses nang nagpupumilit si Papa, pero hindi pa rin namin siya pinapayagang umuwi ng bahay at nanatili muna siya sa bahay ni Mang Butchok. Kasama niya doon si Kuya Lester at si Mama. Hinahatiran lang namin sila ng pagkain ni Tricia doon. Makalipas ang ilang linggo, ay nabalitaan na lang namin ang pagkamatay ng pinsan ni Papa na si Aling Pasita na nanghihina na. Di na rin ito lumalabas pa ng bahay dahil sa dinaramdam na walang sinumang nakakaalam. Hindi na rin kasi ito nakapag-usap pa kay Tito Fredo simula noong dumating kami. Kaya nung pagpunta namin sa bahay ni Mang Butchok para maghatid ng pagkain kay Papa, ay ibinalita na rin namin ang panghihina
ni Aling Pasita. Hindi malabong siya ang mambabarang na gumawa nito kay Lito. Maghintay lamang tayo ng ilang araw at obserbahan ang kanyang kalagayan. Ikinuwento ko na rin kay Mang Botsyok nung nanghiram si Aling Pasita ng pera kay Papa na hindi napagbigyan ni Papa. Nabanggit ko rin ang pagkamatay ni Lola na pantay ang paa. Natitiyak kong siya nga ang may kagagawan nito sa iyong ama at sa iyong Lola Rogelio. May galit siya sa iyong Papa dahil sa pagkamatay ng kanyang anak at isinisisi niya yon sa iyong ama. Nang pag-uwi namin ng bahay ni Tricia, ay nabalitaan na lang namin ang pagsisilabasan ng ipis sa parte ng katawan ni Aling Pasita, katulad sa nangyari kay Papa. Naalala rin namin ang sinabi ni Mang Botsyok ukol sa pulseras. Doon ay naging malinaw sa amin ang lahat na si Aling Pasita nga ang mambabarang na gumawa noon kay Papa. Makalipas ang ilang araw ay namatay si Aling Pasita. Hindi nito nakayanan ang epekto ng kanyang kagagawan. Umuwi na rin si Papa sa bahay ni Tito Fredo dahil bumalik na siya sa dati. Nanumbalik ang kanyang dating kalusugan. Pero kahit ganun pa man, nanatili pa ring mabuti si Papa. Hindi siya nagtanim ng galit kahit nagdusa siya ng ilang buwan sa kagagawan ni Aling Pasita. Tumulong pa rin si Papa sa paggawa ng kabaong para sa pinsan niyang si Aling Pasita. Sinisigurado pa rin ni Papa na magkakaroon ito ng isang disenteng libingan ang kamag-anak. Pagkatapos din nun, ay umuwi na kami ng Bicol. Nagsimula kami ulit doon at namuhay ulit ng payapa. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Sana may napulot kayong aral na maging baon ninyo sa pang-araw-araw. Ito po ang inyong abang lingkod, si Rogelio. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Wakas.